Magandang araw guys, Happy Valentine's Day. Napadaan tayo ngayon dito sa Bonifacio High Street. Dami palang mga bulaklak dito guys at saka mga halaman Kaya lang may kamahalan guys, nagtanong ako. Hindi ko nasasabihin yung presyo pero prices sila dito Dahil siguro sa pwesto nila. Yan may mga pang indoor, may mga halaman din. Ngayon lang ako nakadaan dito kaya hindi ko alam kung araw-araw ba to o ngayon lang dahil Valentine's Day. Yan, may mga paso din sila. Guys, may mga stall na rin pala sila dito. Meron din silang para sa mga panghalo sa pagkain guys. Ayan guys, dito malapit to sa 5th Avenue, sa may tapat ng Shake Shack. Padaan ako dito kasi pumunta ako ng Globe. Yung Globe kasi katabi lang dito Ganda pala dito. Ayan, Katulad dito nito. Okay. Nakalimutan ko sa anong bulaklak. So yan lang guys, maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe sa Jupon's Mix Vlog.